Ang first pa lang gagawin, tatanungin po yung hospital if they're already partnered with PCSO, sir. Yes, mas maganda yun na kung nandoon na sila nakaka-confine o kung doon sila nagpapagamot sa ospital kasi ang under our ASAP, ang lahat ng pasyente na doon nagpapagamot, pwede na diretso sa social service ng hospital. Mhm. It's either naka-confine or outpatient. Pwede, parehas. Parihas. So mas maganda kung pag doon sila na-confine sila doon o doon sila napapagamot, mag-inquire sila kung ang hospital na yon ay partner under ASAP. Alright. Sige nga, sir. Sa Metro Manila po, ano mga partner hospital ng PCSO para matulungan yung ating mga kababayan? Mga partner hospital? Yes, sir. Okay, sandali Sige, sir. Okay, sa Metro Manila, Mm-mm. number 1, ito yung ESP Medical Center, Amang Rodriguez Memorial Medical Center, Mhm. Dr. Jose Padilla Memorial Hospital, Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital, East Avenue, Jose Reyes, Justice Jose Abad Santos General Hospital, ito sa Tondo, Mhm. Las Piñas General Hospital, in Satellite Trauma Center sa Las Piñas, Opo. Lung Center of the Philippines, National Children's Hospital, Hospital ng Muntinlupa, Mhm. Philippine Children's Medical Hospital, almost na mga government hospital, partners ka ng under ASAP. Very good. Very good para accessible talaga yung tulong ng PCSO sa mga nangangailangan, sir. Ano? Okay. Pag pumunta po sila doon, alaman nilang partner ng PCSO yung hospital, pagamutan, yung social service na mismo ang mag-a-advise at tutulong doon sa mga requisitos. Yes, kasi yung social service ng hospital na kung under ASAP, sila na yung mag-evaluate at saka forward sa amin sa PCSO yung result ng evaluation nila. Mm-mm. Para kami yung mag-determine ng amount na pwede ibigay sa kanila. Ayun. Opo. Okay, so madali lang pala, no? Yes, so madali lang. Napakadali. By the way, if the patient happened to be confined or nagpa-doktor po sa hindi pa partner hospital o napunta sa private hospital dahil emergency, sir, no? Minsan kasi pag emergency, wala kang pagkakataong mamili na kung alin ang pinakamalapit dahil emergency, nandun ka na, sir, no? Oo. Ano ang mga basic requirements kapag nalagay sila sa ganyang sitwasyon na mangangailangan palang lumapit sa PCSO? Okay. Actually, yung natin, yung ito kanina na-mention ko, yung mga government hospitals. Yes, sir. Pero mostly na mga private hospital sa Metro Manila, partner na rin namin sa ASAP. Oh, that's good news. Oo. Yung basic requirements, no? Bali, yung medical abstract, Apo. statement of account, hospital bill, no? At saka yung application form. Ayun, mas pinadali pala, Doc Robin, ano? Mas pinasimple. Dati-rati kasi may social case study, indigency. Wala na lahat yun. No? Wala na, oo. Bill na lang ng hospital at medical abstract and application form na ready-made na. That easy. Depende sa nature of request, no? Kasi kung chemotherapy, medyo may mga additional na mga requirements kami. Okay. Like yung histopath record, no, or biopsy report. Tapos yung prescription ng chemo drugs at saka yung treatment protocol. Ayun. Wala na yung quotation ng facilities na magdadala. Wala na quotation ng yung mga drugs. Dito na sa amin yung quotation kasi may mga supplier kami. Naka-database na dito na yung kinukuha sa PCSO. Oo. Yung dialysis facility, sir, kasi madalas mga naka-spread na yung dialysis center. Yung sa dialysis naman, mayroon kaming pinapairal na sistema, yung one-time interview for the whole year. Pero yung pagkuha ng guarantee letter is every other month. So, yung yung under sa dialysis, ang masagot namin dito, ito yung mga medicines lang o injectables, no? Opo. Na kailangan ng pasyente. That is good for 1 year. No?
And then yung, kasi ang sa dialysis, 104 sessions yun, no? Yung dialysis. Kasi ang coverage under PhilHealth is only 90 days. So yung kulang na 14 sessions, at kapag na-consume na nila yung benefits nila sa PhilHealth, pwede tumulong yung PCSO sa kanila. Ayun. That is good for those covered by the PhilHealth. May mga pagkakataon, sir, na meron pang Pilipino yatang hindi covered ng PhilHealth. Mayroon pa rin, no? Pero ilan na lang yon. Kung hindi sila covered ng PhilHealth, pwede naman sila mabigyan ng PCSO. Ayan, oo. That's an appeasing statement. Walang pinipili ang PCSO, sir. Sige, sir. So, para po sa mga nanonood po sa atin sa Leader News Philippines, online news channel natin, baka may mga nais pa kayong idagdag na information na Doc Robin? Nasa inyo pa rin po ang pagkakataon. Go ahead, sir. Okay, no. Siguro ang ano lang natin, no, kami sa PCSO, tuloy-tuloy sa paghanap ng paraan kung paano matulungan yung ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong medikal, no? So siguro ang ano din namin, ang ano din namin sa mga nakikinig, yung support nila sa produkto ng PCSO, no? Kasi yung aming binibigay sa mga pasyente o sa nangangailangan ng tulong ay nag-generate namin sa aming Lotto product na kailangan namin ng support ng public. Ayun. May chance pa silang manalong at maging milyonaryo. Yes, they have the chance to win, to be a millionaire. Yes. Nakatulong na sila, no? And then they have the chance to be a millionaire. Yes, sir. Oo. So, tangkilikin po natin ang PCSO. So, by the way, I would like to personally thank Doc Robin, si Robin, dahil yung aming mga endorsement sa PCSO ay pinagbibigyan lahat. Salamat po. Okay, salamat din po. Maraming salamat, Doc Robin Magno, sir. Ang Department Manager po ng Charity Assistance Department ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Okay, thanks. Thank you, sir. Thank you, Doc Magno. Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Ayan, at least maliwanag na sa ating lahat, ano? Paano ang pag-avail ng tulong po sa PCSO sa paghingi po ng tulong, mga medical, financial assistance na kinakailangan po kapag may nahuhospital. Ganun pala kasimple, no? Napakasimple. Hindi tulad dati na merong personal request letter, medical abstract, social case study, indigency certificate mula sa kapitan. Nagiging komplikado dati. Dati napakahirap. Sige. Dire-diretso muna tayo sa mga reports ng ating mga kapatid na tagapag-ulat. Leader News Patrol. Alamin natin ang kaganapan po sa Senado pa rin kahit naka-recess. Ang Senado, nakabantay pa rin si partner Jojo para sa mga dagdag na statement ng mga senador. Live mula po sa Senado, si partner Jojo. Alamin natin. Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Tama ba, partner Jo, na paiimbestigahan ni Senador Trillanes ang closure ng Boracay? Am I right? Yes, tama ka ron. Kasama nga, Errol, ano? Nais nga paimbestigahan nitong si Senador Antonio Trillanes report. Ito naging desisyon na sa planong pagpapasara nga dito sa Boracay Island sa loob ng 6 na buwan na maghahain nga bukas ng resolusyon itong si Senador Trillanes na naglalayo na imbestigahan ng Senado itong kahina-hinalang pagpapasara nga ng Boracay Island na nakatakdang paimbestigahan ng Senador itong pagpapasara ng isla sa Committee on Tourism na pinamumunuan nitong si Senador Nancy Binaya. Nag-ugat itong paghahain ni Trillanes ng resolusyon para magsagawa ng investigasyon matapos na sabihin ni Pangulong Rodrigo Duterte na walang katotohanan na ang pagpapatayo ng mega casino sa Boracay at wala itong master plan para sa pagpapatayo nito. Subalit sa isinagawang press conference kanina sa Senado, ipinakita nitong si Trillanes itong isang photo na lumalabas sa isang website kung saan ay nag-courtesy call ang may-ari ng casino sa Paulo na si Lu Chi Wu na tila done deal na yung pagpapatayo sa Galaxy Casino sa isla.
Bukod dito, ipinakita rin ni Trillanes yung ilang pang photocopy na magpapatunay na nagkaroon na nga ng kontratang PAGCOR sa kumpanya na pag-aari nitong si Wu. Sa panayam ay muling iginit ni Trillanes na hindi tunay na makakalikasan ng Pangulo dahil sa pagpapasara ng Boracay sa halip na nais lamang aniya na pagkakitaan at mabigyan ng tsansa ang gagawing konstruksyon sa pagpapatayo ng mega casino sa naturang isla. Ito si Jojo Sikat para sa DCRJ 10 AM, ang Radyo Bandido. Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Leader News Philippines. The hottest online platform in the country. Naligaw si partner Jojo. Sige. Sabay kasi liling ko dyan si partner Joe sa DCRJ. Okay naman yung DCRJ, mga kapatid natin yan. DCRJ AM, 8:10 AM. Galing kami dyan ni Eli. Galing kami dyan ni Eli. A-Tri Media DCRJ, who used to be the head of the news operations. Si Eli, nasa engineering yan doon. So, lumipad kami ni Eli rito. Tuloy tayo. By the way, si PNP chief daw ay nasa nasa Laguna, nasa Binyan. Ano kaya nangyayari dyan sa Binyan, Laguna? Sorry po, nalito ako sa extra. Sabi ni, okay lang pre, no problem. Kadarating lang daw sa Hall of Justice ng Binyan ni PNP chief. Ano kaya activity doon, ano? Saglitan, tawagan nga natin si Dryan para sa situational report muna tayo. Situational report muna tayo diyan sa Binyan at dinalaw yata ni PNP chief. Bakit kaya? Bakit kaya? Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa ating palatuntunan habang ini-establish natin ang ating linya sa Laguna. Okay. Nandyan ba, Eli, yung mga video natin sa marcha kanina? Maililipat ba natin dyan? Kaya? Nais nating ipakita sa inyo yung mga nangyari kanina na marcha ng Coalition Against Tyranny. At iba-ibang mga grupo na nagmarcha para manawagan sa mga maestrado po ng Supreme Court na dapat ibasura ang co-warrant petition laban kay Sirano. At may pinapanawagan pang yung 5 maestrado po ay mag-inhibit dahil mga tumistigo na po sila sa impeachment proceedings sa Kamara. So they were calling for the inhibition of the 5 justices at wag nang sumali sa proceeding sa oral argument. Ayan. Ihabol lang namin yung video para mas magandang nakikita po ninyo dahil pinuntahan ni Eli kanina at nakipagsiksikan si Eli sa mga tao doon. May pakita lamang sa inyo, no? May mga placard siyempre, may mga bandera at siyempre sumisigaw sila ng kanilang damdamin at patungkol po sa isinampang co-warrant of petition laban kay CJ Sereno. Okay, habang hinahanda natin yung video, magandang hapon ulit sa mga taga Palawan, mga taga Puerto Princesa, Rojas, Palawan. Sa darating na Mayo ay anniversary pala ng Wow News FM. Wow, News FM. Third year anniversary. Mukhang masaya itong mangyayari dyan sa Rojas, Palawan. Anibersaryo na ng
radio station ni Paring Pwede. Oh. Hayaan mo lang, relax ka lang, partner Pwede. Ginagawa pa namin yung yung pluggings mo. Kumusta ang mga taga-Rojas, Palawan at kay Mayor dyan sa Mayor Sabando sa Rojas, Palawan at at the same time napapakinggan po tayo sa Taytay, Palawan. Kumusta ang mga taga-Coron? Mga taga-Busuanga. Ayan. Mga taga-Busuanga. Ang mga may airport dyan, di ba? Ang may paliparan dyan for the plane services, the airline services Puerto Princesa, Busuanga, ano pa? Coron, wala namang airport dyan sa Coron Busuanga yan bumababa. Sana makarating kami dyan ni Eli, no? Para makapag-live tayo sa istasyon ni Paring Pwede. Sa anniversary kaya, no? Maghahanap kami ni Eli ng sponsor na airline. Yung ang alis dito na sa Clark para, may diretso ba dyan na Eli? Clark to Palawan? Meron na yata, no? Kalkal nga tayo ng promo. Air Asia. Yata, Air Asia. Tiger Asia. Meron bang ganun? Tiger Asia. Wala naman Cebu Pacific. Nasa Terminal 3 yata ng Cebu Pacific. Sige. Tuloy tayo. Samantala, gawian muna natin yung mga balita. At exactly 3:38 in the afternoon, ang ating telepono po ay 0995-148-3605. Medyo nag-i-echo yung ating audio kasi pinipinturahan po yung harapang bahagi po ng studio natin. Yung pintuan ho ay pinakikinis pa ni Dong. So, sa halip na masuffocate kami ng pintura, nilabas ng ating pintor yung ating dalawang pintuan ng announcer's booth, ng engineer's booth, para doon na pinturahan sa labas. Ayan. So, bukas. Bukas yung mga booth natin. Kaya medyo yung audio, pumapasok lang sa opisina, nag-aaligaw nga pabalik. But anyway, bear with us at pinagaganda natin, para pag pumasyal kayo rito sa studio ay ayos na ayos. Ready na, Eli? Nice namin pakita yung mga nangyari kaninang umaga bago yung mga rallyista ay pumunta doon sa harapan ng Baguio Supreme Court compound. Kung ready na, Eli, pakita natin. Iba-ibang grupo ito. May audio din ba yan? Pwedeng isabay, pwedeng maririnig din. Sige. Mga kaibigan, ito po yung ilang video clips natin na sinubaybayan ng ating camera para maipakita sa inyo ang naganap sa kalsada. Sinubaybayan natin yung mga nagmarcha kanina. Mga nananawagan, una, na ibasura ng Supreme Court ang Quorum Petition at depensahan ang hudikatura na maging independyente. Yun yung kanilang mga panawagan. Kami ng mga media man, we are just there to cover, no? At hindi kami pwedeng kasali sa balita. Kami ang nagko-cover ng balita. Are you ready, Eli? Sige, play. Para maipakita natin. Ito
Yan mga kaibigan, yung ilang video clips na nasa pool ng ating camera. Kaugnay po ng mga nagmarcha kanina para manawagan sa Supreme Court na ibasura ang warrant of petition laban kay Sireno. Ang tanong dyan, pakikinggan kaya sila ng mga maestrado, no? Lalo doon sa 5 maestrado na hinihiling ng mga reliyista na mag-inhibit, wag nang sumali sa oral argument. Yan. Hindi ko alam kung ano nangyari. Did they inhibited or wala lang? Nais ko itanong yung kinolan mamaya, baka makabalik si Nolan sa kanyang report, ano? Nag-inhibit ba yung 5 tinatawag ng mga reliyista na biased justices? Kasi, of course, parang may prejudgment na dahil tumistigo nga yung 5 doon sa impeachment proceedings sa Kamara. So what do you expect? Kung sila ay huhusga pa sa warrant of petition, definitely ang kanilang judgment ay against. Guilty kagad. No, yan, ha? Napag-uusapan natin ito habang ang presidente po ay nasa Hainan, China, nasa Boao Forum sa Hainan, China. Ito po ay pagtitipon ng mga ASEAN nations na sa opening statement at speech ng Pangulong Duterte, tiniyak niya na handa na ang Pilipinas anytime na makipag-ugnayan political at economic or economically para sa mas maunlad at matatag daw na rehiyon. Yun ang kanyang mensahe sa kanyang opening statement sa pagbubukas po ng plenary ng Boao Forum sa Hainan, Boao Forum for Asia sa Hainan, China. At sinabi pa ho ng Pangulo na dapat ho magkaisa ang mga bansa, maliit man o mayaman, para makamit ang espiritu po ng pagkakaisang gustong isulong po ng Boao Forum para sa mas progresibo daw na rehiyong Asya na lahat ng mamamayan po ay makinabang. Yan ang pinaka-importante. Kasi kahit maunlad ang isang bansa, but the citizens are not enjoying it, hindi maramdaman ng taong bayan, that's useless. Kailangan nakikita po yan. Nagkakaskade po yan sa lamesa. Pag sinabing mayaman ang bansa, dapat walang nagugutom na mamamayan. Di po ba? Walang nagdarahop. Yan ang ibig sabihin ng presidente na maramdaman, makpakinabangan po ng mga mamamayan. Yan. Good statement. At yan po ay sana maghatid po yan sa mas magandang stature po ng Pilipinas sa Asia. At handa daw ang Pilipinas, ayon pa sa presidente, na makipagtulungan sa lahat ng bansa, neighboring countries in Asia, para ho sa economic collaboration at kung ano pang mapagtutulungan. At tiniyak niya na ang Pilipinas ay patuloy ang paggawa ng mga proseso para mapaunlad at maging handa sa mga challenges na kakailanganin kapag nagkaroon po ng mas maigting na ugnayan na. Sinabi po ng presidente na ang Pilipinas po ay nag-i-invest sa sektor ng innovation, sa mga improvements ng technology, at pinasisimple ang government processes at mas pinalalago ang human development para daw makasabay sa pag-abante ng panahon at pag-unlad ng mga bansa sa rehiyon. So, yan po ang laman ng opening statement ng presidente sa pagbubukas naman ng plenaryo ng Boao Forum for Asia, dyan po sa Hainan, China. 3:48 in the afternoon. Balikan natin si Dryan sa Binyan, Laguna at naroon daw si PNP Chief. Ano kaya ang lakad doon ni PNP Chief? Malaman natin, ano? Alamin natin kung anong activity doon. At nakarating doon ang hepe ho ng pambansang pulisya
Nasaan na si Dryan? Dryan? Gawayan na po natin si Dryan sa Binyan, Laguna. Ano ang activities dyan na Dryan? Kumusta kayo dyan sa Binyan, Laguna, Dryan? Go ahead, Dryan. Iprinisenta kanina dito sa Hall of Justice, Binyan City, Laguna, ang suspect sa murder case ni Kimberly Sanchez. At dumating si PNP Chief Ronald Bato de la Rosa upang ipresenta sa media ang suspect na kanina ay na-file ang kaso laban dito. Dumating rin si Regional Director Mau Aplasca, bagong Provincial Director Superintendent Kirby Craft at Binyan City Chief of Police Superintendent Govin Mel Unos. Mula dito sa Binyan City, Laguna, Dryan Zamora para sa Leader News. Yes, sir. Yes, Dryan. Oo. Ano yan? Murder suspect? Sino ba ang naging biktima dyan? Yung Kimberly Sanchez, sir. Oo. At naging controversial na kaso yan dyan sa Laguna, no? Binyan City, sir. Sa Binyan City. Oo. Yes, sir. Ilang taon ba yung nagtago bago nahuli? Ano, sir? Ilang taon nagtago bago nahuli? Bali, March 2 lang, sir, yung naging kaso niya. So, madali po ang naging proseso po. At nahuli agad ang suspect sa tulong po ni Chief of Police Binyan City, Superintendent Govin Mel Unos. Ayun. Bali, ang kapulisan po ng Binyan City ay mabilis pong nakatugon sa problema sa kasong ito, sir. Ang ibig sabihin nito, mabilis yung resolusyon ng kaso. Yes, sir. Agad po nahuli ang suspect. Congratulations sa Binyan Police sa pamumuno po ni Colonel Unos. Yes, sir. Paalis pa lang ngayon si TNP Chief De La Rosa dito sa lugar. At ayun po, sir. Ayan. Mula dito sa Binyan. Sige. Mula dito sa Binyan City, Laguna, Dryan Zamora para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacames, ang Kamao Asero. Thank you, Dryan. Live mula po sa Binyan City sa Laguna. Na-arrest po yung suspect sa murder case na resulta po ng mabilis na trabaho po ng Philippine National Police. We would like to commend the Binyan City PNP for the fast and immediate resolution of the case and immediate capture of the suspect. At yan nga pong iprinisenta kay PNP Chief Director General Ronaldo Bato de la Rosa sa hapon pong ito. Si Errol Dacames, ang Kamao Asero. Sa mga nais pong magpabati, mag-message lang po kayo sa ating message box immediately below, underneath our live video. Saglit sorry kumakati yung ilong ko. Kumusta kayo dyan? Ay nako, pabago-bagong panahon. Ayan. Baka may nais po kayong sabihin, may nais kayong batiin, magparamdam po kayo. Wala pong bayad dito ang batian portion. Habang tayo po'y ang bilis naman ang oras natin. It's already 3:52 in the afternoon. Mauubos na naman yung isang oras natin. Oo. Martes po ngayon sa mga may lakad mamaya. Kami ni Eli may lakad pa mamaya. Yung sasakyan ni partner Jojo kailangan naming asikasuhin na. Oo. May mga nanonood ba sa atin na Eli? May mga nanonood sa atin, nandito na. Okay, tingnan natin. Ang mga nanonood sa atin na yan. Tara sa Coron, sa May. Sa May. Next month. Ganda sa Coron, no? Partner Oliver Licop. Si Phil Robs, saludo po sa Leader News. Pashout po sa Bull Riders Club of the Philippines. Bull Riders Club of the Philippines. Magandang hapon sa inyo. Ayan po ay pinamumunuan naman ng kanilang gwapong chairman, founder, Phil
Felipe Sidano Rabulan. Ayan, kumusta ang Bull Riders Club of the Philippines? Mga kaibigan natin yan. At yung nalalapit na fifth founding anniversary ng Ambassadors Riders for motorcycle safety ni partner Oliver Licop. Yan, malapit na ang kanilang anibersaryo. Meron pa bang mga dapat banggitin tayo, Eli? Samantala, ano kaya nangyari sa motion for reconsideration po ng petition to intervene ng Makabayan Bloc? Yung kanilang MR ay pinaninindigan nila na sila ay may legal personality to intervene because they are legislators, mga mabatas na bahagi na nga po ng impeachment proceedings na magiging impeachment trial later on sa Senado. Yan po ang kanilang dahilan dyan kung bakit nais nilang sumali dyan po sa oral argument. Sumalang na rin sa oral argument ngayon si Chief Justice Sireno. Ano kayang nangyari, ano? Impeachment call versus Sireno. Ayan, para daw sa PDP laban, PDP laban. Ayan, parang eleksyon lagi, ano? Watching us right now, Maricar Amores Faipon, Alice Mansion, si Jun Sibalius, bro, amigong Jun Sibalius, ang konfidante ni Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian, bro, kumusta ka? Ani Aicardo, Suerte Serra, Neneng Patani, Koy Laura, bro, kumusta ka? Jason Atanasio Del Rosario and Dang Garcia. Hi, Dang. Si Dang, oo. Ayan. Ayan. Kailan ka papasyal, Dang? You're always welcome. Pag kumati ang ilong, magkakapera daw. Huy! Talaga. Yan ang magandang katibala sa ilong, ano? Magkakapera. Ayos na kati yan, ha? Baka magkakapera ang drugstore. Baka kailangang bumili ng pangontra sa kati. Kumusta ang mga taga DCME, yung mga kapatid natin sa DCME, yung radio station sa Manila, mga taga DCRJ, at mga taga Wow News FM, Rojas and Taytay, Palawan. Don't forget ang ating FB Live ay simulcasted po sa ating YouTube channel, Luderness Philippines. Ang ibig sabihin po ay pwede nyo pong mapanood ng live din sa YouTube channel ang ating broadcast. Ang ating channel name is Leader News Philippines. Kung anong pangalan po sa FB page natin, yun din po ang pangalan sa ating YouTube channel. Kaya walang kahirap-hirap. You can find us on FB, on YouTube, on air, and very soon, on print. On print. Maglalabas tayo ng isang print platform para po doon sa mga walang oras na mag-internet. Dyaryo. Ayan. And very soon, on ground. Yung ating mga events and activities on ground. Who else? Sige. At meron pa tayong 3 minutes. Sa iba pang balita, ubusin natin itong balita at maipaalam natin, maipaalam natin sa ating mga kababayan. Hiniling po ng Kabayan Party List Congressman Ron Salo na isailalim po sa random drug test ang lahat ng barangay officials na nakaupo at mga SK. May nakaupo ba bang SK ngayon? Parang wala na, no? Lahat ng barangay officials, ibig sabihin, kapitan, kagawad, at lahat ng mga incumbent ngayon. Ako isang ayon dito kasi ang Pangulo mismo nagsasabi na maraming barangay officials ang sumausaw sa drugs. So, maganda itong panawagan na ito para magkaalaman at wag nang makasali pa ulit sa eleksyon sa darating na May 14 yung mga sabit sa drugs. Di po ba? Ang panukala po ni Congressman Salo
kabayan Congressman Ron Salo, ay kapag ka napatunayang positibo sa drugs, isailalim po sa disqualification proceedings, at kung may ebidensya, if the evidence merits, sampahan po ng kaso. Di ba? Kasi drug using is prohibited. Drug using is a crime. Alam naman nila dyan kasi parang double whammy yan kasi dapat sila ang nagpapatupad para ang batas na patungkol po sa drugs, anti-drug using, ay naipatutupad, kung sila pang gumagamit, dublado ang kasalanan po ng mga nakaupo. Si partner John Sibalius is watching us dyan po sa Valenzuela City Hall. Kumusta ang mga nasa City Hall? Oy, miss ko na ang City Hall ng Valenzuela. The other day nandyan kami at hinahanap ko si pumunta ako kay treasurer. Pinuntahan ko si Trece at may tinatanong kami. Ang sinasabi pong random drug test ay dapat isagawa kagad dahil malapit ng barangay election. Pero nationwide po ito. Paano kaya itong gagawin, Imagine 42,000 barangays. Of course, when we say random, hindi naman lahat yan. No? Hindi lahat yan. Random as in kung sino po ang medyo natapatan, drug test na kagad. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Samantala, plano pong Department of Health ang iminumungkahing magsagawa po ng random drug test because they are the ones capable in doing so. Sila ang may kaalaman po sa mga drug test na ganyan. Pero ang tanong dyan may pondo ba para gawin yan? Ayan, kasi may gastos yan kung hindi po yan kasama although yan po sinasabi ng Comprehensive Drugs Act of 2002 na pwedeng isailalim sa random drug test sa mga barangay officials. Dapat yan may nakaparallel na kagad na pondo para magawa ng mga dapat gumawa niyan. Kasi kung by this time biglang ngayon lang yan naisip, may gastos nga yan. Ayan, magiging balakid yan ang gastusin pagka nagkataon, Yan ang problema dyan madalas. Samantala, 4 na NPA po ang nalagas na magkasagupa ang mga rebelde at ang militar sa Camarines Sur. Ito ang mahirap dito. Nag-uusap tayo na magkakaroon ng usapang pangkapayapaan. Babalik na po sa peace talks pero tuloy ang bakbakan. Yan ang hinahanap nating sinseridad sa mga maghaharap sa lamesa, At this will be a challenge sa mga namumundok na kung talagang gugustuhin nating magkaroon ng kapayapaan, mangyayari po Kung sincere po ang lahat na magkaroon ng kapayapaan, yan po yung mangyayari. Ang problema dyan, kung may ilang bahagi po ng stakeholder sa isinusulong na peace talks ang ayaw na talagang magkaroon tayo ng kapayapaan, ng katahimikan, dahil baka isipin nila magiging irrelevant na sila pagka wala ng bakbakan. Magiging irrelevant na, wala na silang saysay, wala na silang kwenta. May mga ganyan May mga tao na gusto nilang laging may gulo.
may mga taong negosyo ang kaguluhan. Ganyan eh. Parang style Amerika eh. Ang Amerika ay, ang negosyo niyan ay gyera. Sige, ito po ay nangyari po dyan sa may Balatan, Camarines Sur, nang magkasalubong daw yung tropa ng mga 9th Infantry Division ng Philippine Army at ang 83rd Infantry Battalion sa boundary po ng Bato at Balatan sa Camarines Sur, mga bandang alas 6 po ng mag-aalas 7 po ng umaga. Ayan. Ang bakbakan daw po ay tumagal ng ilang minuto at agad-agad 4 na rebelde, 4 na mga komunistang nalagas at tumakas kaagad, pero may mga naiwan pa hong mga high-powered firearms at yung mga namatay na kasama nila, and they're still checking kung may mga sugatan. Kasi kung may mga sugatan, definitely mangangailangan niya ng maipagamot. Pero kapag ka ganyang nasa panig ka ng ganyan, alam nilang hindi sila basta-basta makakapunta sa ospital eh. Dahil pagka pumunta sila sa ospital, arestado at huli ka agad. So, pagka mga ganyan ho ay ready sila sa mga first aid kit, may doktor pa yata dyan. Minsan may dinudukot eli na doktor para gamutin yung mga sugatan eh. Ganyan eh. Parang pelikula, no? Dudukutin yung isang manggagamot sa ospital, isasama sa bundok para gamutin yung mga sugatan. Ay, nako. Yan po ang sinasabi natin that we are really sad. We are really sad in the situation that we Filipinos are busy killing each other. Kailan kaya matatapos ito? Mas maganda ang kabakbakan natin yung mga mga foreign aggressor dyan sa West Philippine Sea. Yan ang dapat hinaharap natin, ang sagwating nan pagka tayong mga Pilipino, kapwa Pilipino, ang tinututukan ng Armalite, pinanirarat-rat ng machine gun, kapwa Pilipino, dugong Pilipino. Diyos ko po, mga dapat ay nagkakaisa para isulong sana ang kaunlaran ng Pilipinas, pero nag-aaway dahil lamang sa mga paniniwalang sila lang ang nakakaintindi. Yan. Mahirap kasi kapag ang prinsipyo ng isang tao, ipilit mo sa iba, dapat respetuhan respetuhan. Kung gusto mo talaga ng komunismo, di patupad mo sa pamilya mo ang komunismo. Pamilya mo lang, huwag ka namang damay. Naalala ko ang presidente mismo parang may naka-schedule silang, in-schedule yata ng Pangulong Duterte, yung mga nag-surrender na mga NPA. The President invited them to go with gagastusan ng Malacanang, dadalhin sa China. Yung mga rebelde na sumuko na, dadalhin sa China at sa Hong Kong. So that they can have a comparison between a developed in a non-communist area and doon sa lugar na kontrolado po ng komunista. Yan po ang nais may pakita ng Pangulong Duterte. So that they themselves, through their eyes, makita na walang kwenta ang kanilang pinaglalaban kapag kayan ang nangyari. Na mas maganda pa rin ang may demokrasya, pwedeng maghanap buhay lahat, may pagkakataong umasenso, hindi tulad sa komunista na kung ano ka, yung ka na lang. Kung ikaw ay janitor ka habang buhay. Kung ikaw ay magsasaka, habang buhay, gumagapang ka sa bukid. Dahil yan na ang iyong sinumpaang yan na yung assignment mo. Ganyan So, kinikwento ko lamang na there was a meeting between the President and the surrenderies na naka-schedule na dalhin po sa China so they can have their own comparison sa sitwasyon po ng isang non-communist area, developed area, and with the communist controlled area. Yan po yung mensahe doon. Okay. Sige. Bilis ng ating oras. Overtime na kagad tayo ng 8 minuto.
Ay nako, nakantabay kami Nolan. Tawagan natin kaya ulit si Nolan. One more time para ma-follow up pa natin ano na ang nangyari dyan sa Supreme Court, ha? Balikan natin si Nolan para may dagdag tayong update. At exactly 8 minutes after 4, balikan natin si Nolan sa Supreme Court sa Baguio City. Hello, Nolan. Nolan. Mag-ring lang. Errol the Comet, ang Kamaong Asero. Binabalikan natin si Nolan para malaman natin kung may latest update na dyan. Nolan, ano na ang nangyayari dyan sa Supreme Court? Hello, sir. Go ahead, Nolan. Ano na ngayon ang sitwasyon dyan sa Supreme Court? Nolan, go ahead, Nolan. Hello, sir. Go ahead, Nolan. Go ahead. Tuloy ka, Nolan. Go ahead. Hello. Go ahead, Nolan. Go ahead, Nolan. What's going on there? Hello. Ang Kamaong Asero. Di tayo marinig ni Nolan. Ano? Bakit ganun? Oh, ito? Ba't di ko marinig ni Nolan? Anyway, sige, di bale. Overtime na po tayo ng 10 minutos na. Di bale, kung ano man ang update po ng EDBank session today, ibabalita po namin sa inyo. Tayo po ay updated lagi sa page uploads natin. Kayo po ay inimbitahan natin na silipin lagi yung ating FB page, ang Leader News Philippines, mga live videos natin, at ang YouTube channel natin. Subaybayan niyo po lagi sapagkat mga latest informations po ang lagi pong makikita at mapapanood po ninyo sa ating news channel, Leader News Philippines. Si Errol the Comet, ang Kamaong Asero. Bilis naman ang ating oras. Ang bilis ng oras natin. Paalam na po kami. Sa ngalan po ng ating mga tagapagulat na inyo pong narinig na at napanood po sa ating palatuntunan, Nolan Ariola, Jojo Sikat, and Ryan Zamora. At thank you din kay siyempre kay Doc Robin Magno ng Philippine Charity Sweepstakes Office for guiding us on how and what to avail kapag lumalapit po sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Bueno, sa ngalan po ng aking co-pilot sa studio, si Engineer Elger Espinal, ako pa rin po ang inyong kakampi sa mga balita at sa public service, si Errol the Comet. Isa lang ang masasabi po natin, tayo pong mga Pilipino, dapat mahalin ang ating bansa, mahalin ang kapwa Pilipino. Magbabalik kami bukas. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol the Comet sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.